sports fans, this is Eagle News Sports 360. As always, we're here with our sports analysts, Vem and Nico, to give you their opinions on sports news and events. So guys, let's start off today's show with Game 1 of the NBA Finals. The Toronto Raptors beat the Golden State Warriors 118 to 109. The Raptors were led by Pascal Siakam with 32 points, and the Raptors were led by Steph Curry with 34 points. So guys, after watching Game 1, what adjustments should the Warriors make? Let's start off with Nico. Okay, well, first off, for this series, for this finals, I'm going to pick the Toronto Raptors to win probably in Game 7. But if the Golden State Warriors can take one game from Toronto, they have a big chance to win everything by Game 6. Pero pag hindi nangyari yun, if they cannot win it in Game 6, I assure you, the Raptors will take this in 7 games. However, with that said, yung kaninang game, imagine, yung first 2 quarters, ang ganda ng defense eh. I was expecting a huge scoring game between the two teams. In fact, dun sa mga odds makers, yung predictions, yung scoring nila can go as high as 120, 130 points. Pero sa nangyari, less than 120 points for both teams eh. So hindi na hit yung offensive na prediction or yung scoring na pinipredict for both teams because yun nga, it is because due to the fact na nag-employ ng defense both teams, especially these Toronto Raptors. Si Steph Curry, even though he has 34 points for the entire game, dun sa first 3 quarters, hindi rin naman ganun kasolid yung production ni Steph Curry. During the 4th quarter na lang, dun lang din siya nag-produce pa. The problem is si Steph Curry, si Klay Thompson, and si Draymond Green. These are the only 3 guys who produced massive numbers for this team. Pero all the rest, we have DeMarcus Cousins coming back from his injury. We also have Looney, Iguodala, and all the supporting cast. Lahat sila single digits lang. So I think the adjustment should be there. Hindi pwede na yung big stars nyo lang ang mag-produce. Wala pa si Kevin Durant. So everyone should step up for these defending champions. Ako sa akin, more on, sa to take away na maganda yung nilaro ng Toronto kanina. No? Pero, una, Golden State is coming off a long layoff. More than a week yata sila. Injury-wise, pag team-wise, dahil madami silang injury, okay sana yung nakapahinga eh. Pero pagdating sa playoffs na NBA Finals, para sa akin sobrang tagal nung layoff nilang yun eh. Third longest ata yun eh. Actually, 9 days? Actually after nga nung game daw, parang 3 days na off yung, wala silang ginawa dahil una, nung after pa ng 3 days na yun, nag-practice lang sila, pero more on nag-scrimmage na sila. Pero nothing na para makapag-adjust dun sa Toronto dahil nagawa na lang nila nung sure na Toronto yung papasok nga sa finals. So, feeling ko medyo rust din. At saka, ako para sa akin nabanggit na rin naman halos lahat ni Nico kanina. Kailangan mag-step up ang ibang players sa Golden State. Kasi yun yan, Steph, 34 points, Thompson, 21 points, Draymond Green, 10 triple-double. Yung iba pang players sana na mag-adjust. Pero ako dito, kahit pa sabihin wala si Durant, siguro kung box yung pumasok, tapos wala si Durant, Milwaukee ako. Kasi yung haba ng team, yung athleticism, I can see anyway na parang kayang i-overcome yun ng Golden State. Pero nung Toronto yung pumasok, hindi sa minamalik yung Toronto, they deserve their spots sa NBA Finals. Pero matchup wise kasi yun eh. Kumbaga,
kung yung isa kontra Pele dun sa isa, ito naman, ganun lang yan eh. May mga team sa ultra lang talaga eh. Okay, so Mas kaya nila mag-adjust. sa tingin mo, ilang games, sa tingin mo, ang Warriors ang mananalo dito? Bago pa kasi mag-start yung series, ang prediction ko at ng mga kakilala ko, Warriors in 5 daw. So nakaisa na yung Toronto. So magsasweep na. So sweep na daw to. Pero ako rin kasi feeling ko Warriors pa rin talaga eh. I mean, it's not a super bad loss na, kasi there are losses na, alam mo yun yung parang sabi niya eh, ang lakas nitong isang team na ito na ba? Sabi na sa inyo eh, ganyan na mangyayari eh. Pero it doesn't feel that way sa panalo to ng Toronto. So you're sige. At saka, Golden State, they won an NBA championship without Durant, itong lineup na to. Plus, they set a regular season record doon, natalo nga sila sa Cleveland doon ng 3-1 yun. But still, yung potential ng team na to eh. Actually, mas gumanda nga ikot ng offense nila eh. So you're attributing the loss to rust lang, just rust. Para sa akin malaking bagay din kasi. Lalo na for a team that relies on outside shooting. Outside shooting, kailangan dyan mag-init talaga eh. Kung tagal ng layoff yun. So wala kang inaanong kailangan nilang adjustments? Yung bench scoring, siguro kasi, ayan nga, sila, si Aham 32 points, si Kawhi 23, si Marc Gasol 20 points, si Van Vliet, ito napakainit nito recently, 15 points, then Danny Green, 11 points. Ang kagandahan pa dito sa Toronto, itong mga players na to, may finals experience eh. Sila Leonard, sila Danny Green, galing pa San Antonio. So, kumpara sa mga dating nakalaban ng Golden State na hindi pa lang mga dating nakalaban, puro Cleveland lang pala yun. Kasi halos sila rin eh. Eh ito, ang kagandahan dito sa mga to, hindi sila yung parang dumating sa finals na halos newbie lahat. May kayang mag-guide sa kanila. So ito, medyo may palag. Kumpara sa Cleveland na nakalaban nila last year. Kita naman sa lineup. Pero, buddy, Golden State 5 or 6. Okay. I just want to add something. Nagugustuhan ko yung ginagawa nila kay Draymond Green eh. Parang yung ginawa ng Denver Nuggets with Jokic. Tinatry nila na mag-create ng offense through Draymond Green and it shows dun sa production niya. Imagine a triple-double kahit na mababa yung points production niya. It's just that yung mga pinapasahan niya, yung mga ibang iniikutan nga ng bola, hindi nako-convert lagi yung chances. They're just a bit offline kaninang umaga. But ako feeling ko kaya nila. At saka ang ganda ng point ni Nico. Pag si Draymond Green kasi, he can make plays. The guy can make plays. Pag siya kasi yung pinag-start mo ng offense, nahihila niya eh. Kasi syempre siya yung he's not that big, but he's the big man for Golden State. So, mahihila niya sila Leonard, mahihila niya sila Gasol. Actually, nung bago dumating si Durant, siya talaga yung primary playmaker ng Golden State eh. Si Draymond Green talaga eh. Tapos, kaya mas dahil free up sila Steph at saka sila Clay. So, Okay, guys, what do you think? Because for me, a while ago, the biggest thing that disrupted the Warriors' offense was, I think, the trap that I believe Van Vliet and Lowry and Marc Gasol did on Steph. Because every time Steph would try to get a pick, dinodouble siya ni Lowry and ni Gasol. So since Gasol is really a long dude, I mean, Steph was having a hard time getting the ball over to say Draymond or Clay. What do you think? What should the Warriors still have their offense flow through Steph, or should yes, because do you make Draymond the main playmaker? they have no. I mean, Steph is Steph. Siguro, So you just let Steph figure it out? Tama yung sinabi mo, pero if there's a team who can actually make the defending team pay against hard double teams, it's actually Golden State. Kasi ang kailangan gawin ni Steph at saan ng Golden State, may isa lang medyo lumapit, so Steph could leak out a pass.
kung dalawang kung hard double yun, may malilibre talaga dun. Kawawa yung Toronto. Yun nga more on, para sa akin hindi nga sa inaano ko yung Toronto. Medyo out of sync pa lang talaga yung Golden State. Yun nga sabi rin ganyan ni Nico ang daming open shots. Hindi lang talaga na-convert. Hindi lang talaga na-convert. Okay, so sige, tignan na lang natin kung ano mangyari sa Game 2. Sige, Nico, just one question. Because he has Golden State in 5 or 6. You have the Raptors in 7. But this is on the premise na wala si Durant. Yes. What if Durant comes back? If Durant comes back, does it change? I don't think it would change anything. Really? You'd still pick the Raptors? I know, for the Raptors fans, for the Toronto fans, if Durant comes back and if they still win, the victory will be much sweeter kasi there will be no excuses about everyone played for the GSU. Sa mga Golden State fans, hindi na babalik si Durant. Hindi ko lang alam kung pati sa Golden State babalik pa dahil baka pero they're lying, he's injured. Sabi nga ni Charles Barkley. Okay, guys, tapos na tayo. Let's end the talk on basketball. Let's talk about boxing. So Manny Pacquiao is set to fight Keith Thurman on July 21 at the MGM Grand. So guys, what do you think this is? Did Manny make the right decision in choosing Thurman as his next opponent? So yeah, let's start with the guy who's anti Pacquiao fighting Thurman. I am just sad kasi alam ko, I don't, first or second episode yata, discuss natin na di wala ng potential. Sabi And you made it clear na ayaw mo talaga. Okay, Manny, please, huwag kang lumaban. I'm begging you. Kasi, yung pinag-uusapan natin kanina, buddy, bago tayo mag-start ng show, di ba? Yung isang show sa US na in-interview si Pacquiao at si Thurman. Sinabi ng mga host kay Manny, hindi man direkta, pero ang gusto lang talaga ni Thurman, put your head on his list sa bakit niya dahil nga kahit pa sabi yung 40 years old na si Manny, he's still Manny Pacquiao at sa pinili niya pa rin naman lumaban so all is fair, di ba? Hindi ko sinasabi hindi kayang talunin ni Manny si Keith. Yung si Manny Pacquiao and Floyd Mayweather, they're such generational fighters, they're so good na kahit yung downside nila yung pababa na yung career nila, mas magaling ba rin sa majority or mga current champions ng boxing ngayon. Pero ang issue kasi talaga kay Manny is yung nagte-take na kasi siya ng damage Dati kasi, kaya okay lang na lumaban siya 3-4 times a year kahit pa magagaling na boxers mas malalaki sa kanya. Hindi kasi siya tinatamaan So, hindi siya he doesn't, wala yung damage accumulation But now, recently, ito lang pinaka-example the bout against Horn. Jeff Horn is as slow as a tank. Walang knockout punch. Pero tignan mo naman yung ginawa niya kay Manny, di ba? And this is Thurman. Hindi ito yung katulad ng ibang boxingero na nakalaban ni Manny na aatrasan siya. Ito, kasi si Thurman may gustong patunayan dahil nga yung welterweight crowd ng boxing sobrang crowded na lahat kayo champion na parang I'm the best welterweight in the world ganyan. I mean, para kay Manny, hindi si Thurman dapat yung kasi ako natatakot talaga ako. This is a legit fear. Hindi ko hina-hype tong show This is a legit fear na baka masaktan dito si Manny. Kasi feeling ko kaya di si Thurman ang pinili nila. Kasi ang tagal nitong na-injure Tapos yung nakaraang laban niya, may kasabihan niya sa boxing, you're only as good as your last fight. Medyo rusty. Pero wala na yung ring rust dahil nakabalik na siya ng Siyempre mas makapag-prepare siya ng mas maingay, di ba? So para sa akin kaya niya pa rin manalo ni Manny. Pero ang concern ko kasi yung damage na makukuha niya. Sige, ikaw Nico, tingin mo ba tama yung desisyon ni Manny? Medyo 50-50 ako Yung one side ko, I agree with them kasi nga, tama, nandun yung legit fear na baka Thurman is really too much for Manny Pacquiao. But yung other 50 ko,
Just like Manny Pacquiao. strategically speaking, maganda yung laban kay Thurman Yeah. kasi if he really wants to entice Floyd Mayweather for a rematch, this is the perfect fight to do it. Kasi hindi lalabas to si Mayweather out of retirement for what? For the nth time to fight against Manny Pacquiao kung hindi ipoprove ni Manny Pacquiao na meron pa siyang draw for the pay-per-view, di ba? For the pay-per-view. Yeah, so Mayweather would want to fight i-damage Manny. That's right, yun pa nga. Gusto niya makita na weak pa rin to si Manny Pacquiao, nandun pa rin yung mga weaknesses niya, nandun pa rin, na-exploit pa rin ito, kumbaga kaya ko pa rin siyang labanan. Pero tignan mo, maghimala, in-out ni Manny si Thurman, the Mayweather fight is off. Pero the good thing, kung mananakaut ni Pacquiao to si mataas Thurman, ang pay-per-view. at mataas ang pay-per-view, chances are mahahatak pa rin to si... Kumbaga, maganda talaga yung fight for that purpose. Pero yun nga, nandun yung threat na baka ma-damage or ma-knockout tong si Manny Pacquiao. Alam mo yung feeling ng laban against Marquez na pumlakda dun sa ring si Manny Pacquiao. There's that fear. There's a legit na... Pero magdala sa pay-per-view, feeling ko kaya hilahin eh. Dahil, una, HBO boxing is gone. They folded up. And this bout will be carried by Fox Sports pay-per-view. And ang Fox, napakalawak ng media. Kaya nga nung merger ng Fox at saka ng Disney, bawal isali yung itong sports division sa sobrang laki eh. Hindi siya, kaya nila pay-per-view wise. Ako nga lang talaga kasi, sa totoo lang, ayokong makita si Manny yung katulad ng ibang retired boxers na may sakit. Tama. Di ba? Katulad ni Freddie Roach. Imagine Freddie Roach, hindi pa nga ganun karami yung laban niya, di ba? Na nagkaroon siya ngayon ng ganung sakit. Imagine Pacquiao, yung pa pala Nico, buti nabanggit mo. Si Thurman kasi, close range fighter din to eh. Nakikipagsapakan to si Thurman. Para silang brawler. Oo. Buti pa sana ako si Manny dati nung kaya pang mag-evade and mag-block ng punches, di ba? Para sa akin na. Sana lang talaga hindi masaktan si Manny. Okay, sige. So let's leave that. Let's talk about football. The UEFA Champions League. Liverpool is set to face Tottenham on June 2. Who do you think will win? Ito na yung finale. Kasi dati, we had Barca. May Barca pa tayo eh. Yes. Kaya lang natanggal ang Barca. So now we have Liverpool and Tottenham. Okay. It's an all English final. Wait lang. Tama ba yung nababasa ko? Liverpool. Wala akong Barcelona dyan. Lakot kayo na 3-0 na first. Wala, sige. Okay lang. Pero wala rin naman Real Madrid na nanalo this season. Akala ko lusot tayo. Naku, malungkot yung isa. Yung director natin, Mark Campani. Oo nga, yung director natin. Si Miss Feliz Mangunay. Naku, malungkot din yun. Anyway, let's just stick to the two teams that are in the final. So ito, Liverpool versus Tottenham. It's an all-English finals. Masaya lahat ng Briton kasi Europa League, Football is diba? All English din eh. Chelsea versus Arsenal. And that's the first time in football history. That's right. Ito nga sa Europa, nanalo yung Chelsea. Pero dito, Liverpool versus Tottenham, according to football experts and pundits, mananalo daw ang Liverpool. But I'm giving an outside chance for Tottenham, especially Pero that Harry Kane. Sino Pro opinion, sige, ganito. My mind says Liverpool, but my heart says Tottenham. Why? Because I want Harry Kane to win. And Harry Kane has already said that he wants to play. But at the end of the day, ang mag-decide nito ay yung manager niya, si Mauricio Pochettino. But with that said, hindi rin naman kulang ang Tottenham sa firepower kung hindi siya maglalaro eh. You still have Song Heung-min, you have Lucas Moura, you have other players in their team equally capable of scoring goals or just going head to head against Liverpool. Pero iba rin yung Liverpool eh. Ako naman may heart and mind. My mind says Liverpool and my heart says Liverpool din. Kasi imagine, yung Man City at sa Liverpool, yung Premier League race nila, di ba? This is the highest ever points total in history ng English Premier League. Pero tayo ba rin yung Liverpool? And Liverpool
they have been playing so well this season na parang it would be so sad na wala silang makuha ni isang trophy. So, I think para sa akin na Liverpool talaga labang matchup wise. Pero sana yung sa puso, sana Liverpool din. Not because I'm a Liverpool fan. Deserve din naman ng Tottenham dahil imagine mo yung pinagdaanan nila na wala. They're basically, wala na sila dahil na-injure na sila Kane, di ba? Tapos nanalo pa din sila. Pero yun nga lang, sa ganda ng laro ng Liverpool ngayong season, feeling ko mas deserve nilang manalo ng Champions And League. everyone thinks na Liverpool should win. Kasi nga, last season, di ba, that final against Real Madrid, sinisisi talaga nila yung foul ni Sergio Ramos kay kay Mohamed Salah. So parang iniisip ng lahat. At saka si Karius. Kasi yun, yung nangyari kay Karius, yung mga blunders sila in front of the goal. Iniisip ng lahat ng fans, kahit na hindi Liverpool fan, sana manalo ang Liverpool para makabawi naman doon nga sa nangyari sa final last season. But whatever happens naman for me, Liverpool is back dun sa top European teams right now. Kasi imagine, going back to the final back-to-back in back-to-back seasons, that's a huge feat. Almost winning the Premier League. That's right. That's a huge feat. Hindi pa nga perfect din yung, kumbaga yung marami din sila naging injuries throughout the season, pero nandito sila at the top of the European matchups of the European competition. So, yeah. Siguro Liverpool, pero well, let's see. If Harry Kane plays, it would be better, of course. Pero feeling ko kahit naman wala si Kane, may chance naman. Though, iba pa nga rin na Iba nandun pa talaga rin. si Harry Kane. That's true. Kasi si Virgil van Dijk, pag English teams ang kalaban, wala nakaka-score talaga sa kanya. I mean, well, ewan, bahala na. We'll see. Okay, so let's end that. Okay, so for the first time in our show, we're gonna talk about esports. Dota boys. Okay. So in the ESL 1 Birmingham group stages, the all-Filipino team TNC have been exceeding expectations. So in the group stages, they tied their matches between Liquid and OG. Yes. So guys, what do you think are their chances in the knockouts? So mag-start tayo sa talagang super cup. Don't get me wrong, we are both TNC fans. It's just that Siya kasi sabi, ito na ako na magsasabi. Siya kasi sabi niya, tsamba lang daw. Sa akin hindi, ito kasi yan. medyo chamba. Hindi siya tsamba kasi, unahin na natin malaki yung epekto na simula nagkaroon ng coach ang TNC. Dati kasi sila lang eh. Ngayon, kinuha na si Coach Hin. Si Coach Hin, siya yung coach ng Liquid nung sobrang ganda nung 2017 season nila. Parang sila rin nanalo ng epicenter, di ba? Bago yung TI, tapos yung next major after ng TI. As in, Liquid was dominating. Ngayon itong TNC, alam naman natin boys, parang minsan, yes, mas madalas ganyan yung TNC. Since kinuha ng TNC si Coach Hin, ang ganda ng laro nila, yung qualifying ito for ESL Birmingham, yung qualifying for Epicenter, tapos ito, si Nico kasi sabi niya, tsamba lang daw, pero kasi ito tinapla mo yung OG. Okay, sige, pwede. Tsamba! Tinapla mo yung OG eh. Okay. Liquid, tinapla mo. Medyo iba na yan Iba na yan. Vici Gaming, tinapla mo din ewan ko kung tsamba pa yan Tinuzero mo ang NIP. Para sa akin, hindi na tsamba. Plus, winning the first game against EG nung upper bracket semis. I mean, at saka nung ewan ko nanood ka na medyo late na sa paggabi. Napanood ko. Inabot ka ng madaling araw kanina actually. Hindi na, sige sabihin na natin medyo may element, sabihin natin, swerte, okay fine, bagong meta, ganyan, sinasabi niya kanina Pero hindi na, pag napansin mo kasi yung TNC dati, di ba pag nagka-clash, lalo pag kalaban na yung mga top tier teams, parang pag usually wipe out sila. Pero ito hindi Ang galing lang mag-buyback, nakapatay sila ulit. Ang galing na nilang hindi ito chamba talaga So sinasabi mong may chance? May chance! Malaki ang chance? Hindi pa rin ganun. I won't dare say na mananalo sila dito. Kasi alam ko, tatanong mo ito mamaya,
para sa akin, sino man nanalo eventually sa tournament, ibang team pa rin yung sasabihin ko. Pero this is a new TNC team. Chamba man or not, okay, sige. Let's concede, pwede yung Chamba. Yung sinasabi ni Nico. Chamba man or not, this is a new TNC team. This is not the old TNC team na mukhang ewan. Iba na tong TNC team na to. Sige, Nico, ikaw naman. Okay. Fake fan. No, I am a real fan. Alam mo, realistic fan to na hindi cancel. Hindi Southeast Asian cancel. Anyway, bakit ko nasabi na medyo fluke itong performance Walang ng TNC? medyo, sabihin mo, O sige, fluke itong performance ng TNC sa ESL1 Birmingham. First of all, itong current lineup nila with AU and Kuku, you know, the rest of the guys, Gabi, Armel, and Tims, in the last 2 or 3 tournaments na buo sila, hindi talaga maganda yung yung chemistry nila, yung synergy nila. Kailan lang sila nananalo? Pag super aggressive, pag hyper aggressive yung lineup na ginagamit nila. Pero kung ang kalaban nila ay hyper-aggressive led, katulad ng Virtus Pro, katulad kunwari pag Liquid ay nag-hyper-aggressive lineup, minsan natatalo sila. Dito kasi, kabago-bago lang ng meta. Kailan lumabas ang meta? 2 weeks ago. May mga bagong changes at ito ang ESL1 Birmingham. Kaya rin sumali itong Liquid, Secret, OG, and all the top teams. Kaya sila sumali to check out the new meta. I'm saying talaga na itong performance ng TNC, although very encouraging at gusto ko talaga yung nakikita ko rin kasi ang ganda eh. Tsaka yun nga, yung addition ni Heen, who is a former Dota player, unlike si Kips dati. Si Kips kasi hindi talaga siya naglalaro, more on analytics lang. Maganda nga yung nangyayari, maganda yung changes na ginagawa ng TNC to sa current meta, to sa current roster nila. Although hyper-aggressive pa rin, yun nga, nananalo sila. The thing is, pagdating ng epicenter nito, nakikita ko na mag-a-adjust na yung mga team sa kanila eh. Kasi nakita na yung games nila dito sa Birmingham. Makikita na kung paano ulit man-neutralize yung hyper-aggressive ni Armel, ni Gabi. Especially Gabi, kasi si Gabi, limited lang ang limited lang ang carry heroes niya. So what I'm thinking is, siguro sa ESL1 Birmingham, aabot to ng top 6, even top 4 pag natapos yung tournament na to. Pero the Birmingham, I really hope na makarating sila ng top 6 para makakuha sila ng DPC. Otherwise, they will have to battle it out pagdating ng international. Wala tong DPC. Kaya nga, ito nga wala tong DPC. Kaya sabi ko sa epicenter, we have to get their DPC Top 6. para makamasok sila sa TI. Pag hindi, kailangan nila dumaan sa qualifier. Yes, pagdating ng qualifiers ng August, doon na sa TI. Pero feeling ko naman, qualifier-wise, parang kaya naman na nila. Medyo knowing yung mga kalaban nila yung bottom teams ng Southeast Asia. I mean, kahit sa current na top 12, di ba? Medyo feeling ko mahihirapan. Dahil mas mahirap yung qualifying sa Europe eh. So feeling ko, hindi mas may chance na. Pero yun nga, balikan ko na yung kay Nico tama naman nga si Nico eh. Dota is about the meta din, the heroes you pick, the heroes you choose. Ang gusto ko nga lang kasi ngayon talaga sa TNC, may consistency na. Yung sabi nga ng panel, di ba, kahit ni Toby 1, yung sinasabi ni Nico kanina, I admit, tama yun. Sabi nga nung panel at nila Toby 1, di ba, yun yung masakit sa TNC. Alam mong ultra talented yung players, pero ang problema, sobrang inconsistent eh, na parang sa simula ng tournament, ang ganda ng start nyo, eventually, na-figure out ng kalaban. Ganun talaga nangyari sa TNC. Tama. Totoo yung ngayon nga lang kasi nakikita ko sa kanila at yun din yung mga napapansin ng mga nanonood kahapon kahit ng mga analysts. Mas disiplinado at consistent na sila. Yung maturity. Nandun na yung maturity. Yun yung sinasabi ko sa'yo kanina, di ba, na parang dati, pag top tier teams yung kalaban, yung mga EG, Liquid, nag-clash, wala na yung mga yan. So, pag naunang pag ang initiate yung mga top tier teams ng galing sa smoke, nag-clash, durog ang TNC. Talo na. Ang clash natin nun, pang-pub lang. Pang C-pub lang. Yung pang-asaran lang. Pero kahapon, di ba, sayang nga yung game to sa EG, di ba? Hindi nila napansin na walang buyback yung Sumail eh. Sayang. Imagine mo yun na pinag-uusapan niya nila kahapon nung bago mag-start yung game to na hindi daw nila ina-expect na sasabihin nila na posibleng talunin ng TNC EG. In a series. Best of 3, yeah. Pero yun nga, well, ako hindi naniniwalang fluke, pero
kung fluke man, sana ito na yung... Sana magtuloy-tuloy. Sana magtuloy-tuloy. Yes, ako rin. Ganun naman Sana yung isip ko. magtuloy. Pero kasi hindi mo rin may tatanggi talaga. Iba yung may coach kayo na world champion eh. Yes. Na nagpa-champion ng maraming teams. Iba yung epekto eh. Kasi dati TNC parang ngayon sa mo pub game, parang, halimbawa, pangit na yung draft nila. O sige, kung sino na gusto mong hero, yun na lang kunin mo. Pero ito speaking of draft, last na lang. Kasi before, sa lineup nila with Raven, ang nagda-draft talaga dun is si Kuku. Ngayon ang nagda-draft talaga, ang main drafter, yung captain si AU eh. Ang iniisip ko, what if ang gawin nila is AU and Kuku joining together to draft for the team. Kasi ang nangyayari kasi isa lang talaga ang nagkukuha. Isa lang ang nagkukuha. Ang ginagawa nila kahapon, bro, ewan ko kung napapanood mo yung drafting phase. Si Hin mismo nag-ano eh, tapos tinatanong niya sila kukuungan niya. Pero kasi pwede pa nilang gawin yun dito sa ESL 1 Birmingham. Pagdating Try sa lang, di ba? Epicenter at Ayun, pagdating ng yan, TI, yan. hindi nila pwedeng gawin yan. Ang coach guide na lang. Yes, true. Kaya nga, kung ako sa kanila, kasi si AU, magaling mag-draft si AU pero nabubutasan siya ng current meta eh. Katulad ko lang ng OG, ang OG napaka-unpredictable sa drafting eh. Pag yun ang kalaban nila, ako sa totoo lang, natuwa ako na natalo nila. Tinalo nila. Pero marami kasing surprises ng Yung, OG. tama, alam mo, tama yung sinabi mong, yung last game, kagabi nung game 3 yung tinalo Sa sa EG. EG, ang ganda nung first 4 picks nila eh. Ang ganda eh, kahit pa sabi mo medyo kulang sa damage pero well-rounded. Isa tuloy. Bigla last pick, Razor. I mean, come on guys, sabi nga nila Toby 1, yung Razor, mga pang-ancient players yan na hindi na masyadong mabilis yung reflex. Kahit yung sa kahit yung sa game 2, isipin mo, pinik nila Medusa, natuwa ko doon eh. Pero ang kalabang kasi nila may Alke. Tama ba? O sa game 3. Pero hindi, game 3 yun yung Alchemist. Pero, yun nga, hindi mo na sila masisi dahil yung last pick nasa EG. Pero, yung pinag-uusapan natin kanina, sana mas nag-draw ranger sila or more on yung mas may kasi yung Razor, ewan ko, parang nung yun yung pinik nila, parang, bumalik yung dating TNC. Pero, well, baka may gusto silang itry, di ba? At saka, they can play it safe eh. Yan, alam nila na, kasi ito body yung TNC, hindi yan sanay naglalaro ng upper bracket. So feeling ko, kasi bago na i-pick sa Razor, tagal nila nag-usap eh. Siguro, try lang natin to, kasi matalo man tayo. Lower bracket pa rin tayo. Papasok pa rin. Pasok pa rin sila. So yun. Okay, so Vem, tingin mo may chance. Yep. Okay. May so, chance. I am hoping Slim to none, diba? Kung hindi naman slim to none, grabe. Grabe naman. Grabe naman yun. Hindi, ako, lumalakas Alam mo, Bobby, Hindi, sabi mo fluke eh. Alam mo kasi Bobby, Itong performance ko. naiintindihan ko si Nico kasi nga, kung ikaw matagal ka ng fan ng TNC, ayaw mo na lang umasa. Ayaw mo lumasa. Kasi nga, ang ganda-ganda lagi yung nag-start out. Tapos bigla Tatalunin kayo ng ano eh. Pero kahapon talaga, ito, totoo to usually, madaling araw na mga games dito sa atin, ay hindi mo ganun karaming nanonood kahit TNC. Pero kahapon, Dami. naglalag yung Dami mga nanonood. ang daming nanonood. Ang galing kasi talaga. Ang dami mga cancer na nun. Mga cancer fans talaga. Oy, mga Pinoy fans naman, bawas-bawasan ang pagiging cancer sa online. Grabe. Support lang tayo. Support tayo sa Filipino teams. Okay guys, that's all we have for today. We hope you enjoyed the show. Thank you for watching and see you next week.